Saan ko ito lagay? Patong mo. Yan siya. Baka malagman. Wala mang gagalaw ko. Wala pa. Ipis na yun eh. My God, shout out. Ikaw ito, no? Ikaw yan? Umalis. Labo. Signal. Labo mo? Signal. Ayun na. Pero dito, clear, no? Labo. Malabo talaga. Wala man lang nababanggit si bantay mo. Pero hindi yan magbabanggit, no? Ha? Hindi yan magbabanggit Na? about doon sa umuwi ng Pinas. Sino? Bantay mo. No, hindi yan magbabanggit sa'yo. Sa unong babae. Namamangka talaga sa dalawang ilog. Pag nandun siya sa Pinas, doon siya. Wala man tao. Hindi. Pwede din na tayo na hindi siya makaano ng dito mo.
Lilian. Si Lilian. Shout out. Mega love shoutout. Busy ako ba? Busy. Inano ko lang, update lang ako. Matagal ako hindi nakapag ano ba. Na-miss niya ang YouTube. Pagod. Live din na ako sa Facebook. No. Ha? Sa Facebook. May message ko lang. Kaya yung sabi niya. Tingnan niyo. Ano kaya dito sa ano ko? Bakit ano ba yun? Yung card na ano, hinahanap ni Timay. Yung sa akin, matagal nang wala yun. Sinabi niya kasi itabi yung kasi pwedeng ano daw, sinakuha doon sa taas. Nagwala dito. Yung i-renew ba? Shout out siya. All in one. ano dai ang live natin magkabilang apps. Naman pala manonood sa akin yun kasi sa Pilipinas, anong oras? Sino yan? Irish, Mommy Love. Anong niluluto mo, Manay? Madami. Madami. Mamili ka. Kagabi, may bisita. Bukas. Bukas to. Para bukas, may bisita ulit. Bisita ulit bukas. Pagod na ako ba? Maghapon na. Wala pa akong pahinga. Tapos sa ano dahil sa birthday nila nang gaganapin, saan kaya dito din? Dito na. Full party yan. Parang kumakapanday abang ano. Hindi ah. Tingnan mo naman, hawakan mo. Hawakan mo.
Nag-update ako, mami. Salamat. Si Iris, si Lilian. Ano ba? Hindi, wala na akong oras. Busy lagi. Sakit na ng aking mga laman-laman. Sign of pagod. Oh my God, slow connection. My connection is low. Hello. What's that viewers? Sana all maraming pagkain. Hindi naman to sa amin. Sa mga camel. Gutom ako. Kumain. Sabi pa lang dito, sana all maraming pagkain. Tapos yung tagaluto, gutom. San ka pa? Ano yung per? Kulog na tamburay ko. Sigis mo na namang ngirit yan. Si Jennifer yan? Oy Jennifer! Namiss ka nog. Pag nasa sasakyan kami, lagi niya sinasabi sa akin. Lagi niya sinasabi sa akin, nakapalo ako doon kay Jennifer. Jennifer daw, kuwis, pero crazy. Sasayaw-sayaw pa siya sa manibela. Sinugnog. Hindi mo kilala si Nugnog? Yung maneho. Sudani. Oo, yung driver. Lagi kanyang binibida sa akin. Galing mo daw sumayaw. Ang ganda mo raw. Magaling ka daw. Kaso, baliw ka daw. Diba? Huwag kang tumabi doon. Sobrang baho. Ay, Diyos ko Lord. Pag hindi nga ako nag-almusal, inahatid ko ng estudyante ko. Pagdating dito, nahihilo na ako. Anong oras na dyan? Gising ka pa. Ikot-ikot si Timay. Hindi mapakali. Kung ano-anong lahat ng aparador binubuksan. Lahat ng cabin binubuksan. Tinitingnan kung ano pa idadagdag niyang pang borluloy sa ano niya. Sa pakain niya bukas. Muhammad Sadki. Welcome. Shout out. Muhammad. Ay, nakakabigyan sa No need more? more. Well, before I put more and then all the cheese go out in the. But better. Maybe this one also go out. So No. when you put... Because this one it's better. It's not too much. Pansit. Saan lalagyan? Pansit tayo, pansit. Saan lalagyan? Andyan. Ano dito? Yung medium, ayan o. Ayan o. Yan, sa ilalim tayo yung lalagyan tayo. Sa ilalim yan. Yung hawak mo, yan. Look in Philippines.
You eat it in when you Have occasion like birthday. birthday. But we put cabbage, carrots, beans, green beans. أنتوا تكون هذه طهرة ولا again replay to اسمها اسمها إيمان. She answered to you or to Iman? Only to Ima. To Iman. And what she said? Waiting. You waiting? Yeah. Why? Because mapi Mafi work, mafi pulos. Masari. In Lebanon pulos. For Lebanon Masari. Masari in Lebanon. Pulos in Saudi. Hey. For me, madam, I want to No, the my message read and then to reply to Toksa. Mas better Toksa. Hey. Just give reward. Oh, we not give the money because like this, like that. Yeah. Every and Angie, what about Angie also? Even Angie, you say Yes, I know. I message, but no She reply. tried to call my brother, tried to call my sister, and had a son of my brother call. She said, please, they want to come back. Oh. Why go out? You know how the Tahaka? Oh. From long years she make like that. Not now only. Long time. Who told you? Because Who when they see the camera month, they find every day cut. Because when she go, she remove. Every day. She go every day. because us, we don't know. Every day? We don't know anything about that. Yeah. Only we know when Lamo show the camera that it's not harami. It's you know Lamo is so afraid. Yes. She locked all the door there in the majlis, here in the and said, "No, Baba is not But here. you know, Baba when is I not here." sleep, I dream. But then I tell Lama, how are you? I dream. She says, what? Until I dream, they go away. Me and Jamila. Not go away. They No, tell me, Lamo said to us, Mama dreamed that you and Jamila go. away. I said, we want to go, not come back. But then when I tell you, why? Come. But then I open the door. But then I see the housemate mama go out, and you know Nani. I had a dream, my dream. You know Nani make كده هذا for Taharka and Angie. يلا go Yellow, كده. I make ribbon. The you don't see Good, مرة nice now. the ribbon. هذا outside with tomorrow now. I don't want to. We'll see, madam. I will say Yeah. too much that madam. Okay. Start in the morning until now. Yes, I know, but it's okay because it's. Sipaan kita dyan. Don't use it. Alam, lima na. Sino daw tinatawagan ng kapatid ng nanay? May tumakas kasi dito. Tumatawag daw sa kapatid niya. Namiss ko ng sinuni. Sino? Sinuni liit? Sinuning laki?
Visit ka. Ay, Pumasok-pasok dito yung... nagla-live. Baguhin mo na, delete mo na yan. Sige, sige, sige. Ay, Jay, kumusta, Jay? Maganda pa ba ako? Day, baguhin mo na lang. Sige na nga. Nadinig niyo ba yon? Hindi pa nga tapos ng trabaho, maglilinis pa kami ng labas, o diba? Tingnan mo yung mukha ko, oh. Ano to? Schedule ko next. Hindi, ano mo yan, delete mo. Tapos panibagong ano. Delete mo yan, huwag mong i-post. Hindi mo ako nagpa-post ng live day. Ano ka? Ang kailangan ko. Diba? Sino to tinatawagan ng kapatid ni nanay? Irish. Hi, Irish. Yung mga tumakas, tumatawag, gustong bumalik. Si Angie lang daw. Gustong bumalik. Kasi naman. Ako, wag lang akong makarinig na yung sasabihan na makapayo-payo, kala mo kung sino. Yung pang i-direct to the point na lang niya, wag na siya magparinig, di ba? Na magpayo-payo, kala Kung mo kailan kung ba sino. nakita ka ng pumasok-pasok sa Timay, ano talaga si Timay ba? Pang-asar talaga. Isa din ano. Nadinig ba lahat ng pinag-usapan? Hindi na nga ako nagkikibo eh. Kasi pag pinatulan ko ng pinatulan yun eh, mahaba ang kwento. Finish. Wait lang. Magpalit tayo ng network. Hindi ba alis si Timay? Kita mo naka-duster. Mag-intay siya kung ano ba. Nalalaman pa siyang hindi araw-araw. Hindi araw-araw pagod na nga ako. Simula pa kanina, kahapon pa. Giatay. Di pa ba tayo pagod? Kasi ang butik ko. Kasi blooming daw tayo lagi. Kaya hindi halata na pagod. It is what it is. I am Ashley. Welcome. Mega love shout out, Ashley. Di ba? Ang galing ko mag-announce. Sorry guys, we're kind of busy now. So the host is busy. So I will try to entertain you. If you want to ask something, ask. Then I will try to answer. Diba? Hi. Ashley. O, diba? Trying to reconnect. Trying to reconnect ang aking network. Nasagot ko naman si Timay. Ang sulit kasi. Not every day daw. Really? He will answer. Am I asking you, didn't you visit my house? Ashley, okay, I will visit your house. Wait. I will off my live, then I will visit you in your house. Then you also revisit mine. If you don't mind. Ano ba yung nasa na? Hi. I've seen you grow, I've seen you change. Asan ba yung isang account? Dito pala yung aking. I am Ashley, okay. Pinutin mo lang yung kanyang ano doon. Ay, lagyan ko nga ng ano yan.
Moderator, wait. Ping Bicol. Hi Ashley. Okay, I will visit your house, okay? It's me. Ashley, you see? Ilan ang subscriber niya? Ilan ang subscriber niya? 1.8 1.89k subscriber. Oh, nice. Okay, now I will click subscribe. You see? Wait, I will go to your videos and oh, where are you from, Ashley? If you don't mind. Style my hair, cooking and boutique. Ilan tao? 3. Oh, you are from Kenya. Nice to meet you, Ashley. I put comment on one video. Hi pretty, it's me, Diana. Okay, it's me, Diana. Oh, you are from Kenya, but you are working in Jordan. Okay. I'm proud. I'm proud. I've seen you grow. I've seen you change. We're from Philippines, but as of now, we are working here at Saudi. Philippines. We're from Philippines. So you know how to cook Arabic food? Irish. Mega love, shout out, Irish. O, diba? Nag-try ng aking ginagawa sa kakadalan ko pa. Diba? Tingkay, di mo ko pinaalalahanan. Hoy, yung ginagawa mo, natutuyo na.
Oh, Saudi Arabia, my boy cooked Arabic food. O, naging interviewer ako dito sa live mo. In a hotel or a house helper? We are working. Ano, bakit mo di man yata yung pagkalagay ng patayo? House helper. Muhammad, why you are crying, Muhammad? Muhammad, where are you from, Muhammad? Oh. You know how... Parang mali dahil ang lagay ko. Paano mali? Kasi ito patayo, ito paikot. Wait na nga, Hindi, ibig ko sabihin ba, paikot ko na yung sa gitna, tapos dito pa ano. Parang ano ba yung gawa ko dati? Patayo ba lang? Hindi pwede naman yan. Pag ganun. Tapos lagyan mo lang yung gitna niya. Pwede ba i-adjust? Pwede. Pwede mo lang. Hindi, yung namalay ko dito sa ano ba? May iaangat mo pa rin sa isa. Kaya angat kaso nga lang. Madurog yung talong. Hi, Miss Choni, Mrs. Choni. Sisi Koy, busy-busyhan. We are busy cooking. For today's video, Mrs. Choni, itong account ni Pinkay, dalawa kami, share. Parang mali pa yung gawa ko talaga, promise. Sisi Koy! Kamusta, Mrs. Choni? Why you look sad last night on your live? Ito gawa ko. Show it. Easy. For today video is meow meow. Tapos habang nagluluto kami, naka-ready na yung pang-utos ng amo namin na, pag natapos kayo dyan, linisin nyo yung doon sa labas bago kayo matulog. Di pa niya sinabi, huwag na kayo matulog. Hamad, why you make okay setting flowers? Ano ba yan? Ano ba? Diba? Finger heart. Naman siya. Tulong ko na ilaha illallah. Ayoko naman salita kasi baka... Ang dami niya naman cellphone. Ito pa. Huli tayo nito. Dami natin cellphone ba? Muhammad, may galab shoutout. Si Johnny, salamat sa pabigi. Hindi kami nakibo kasi pag pinatulan namin yung amo namin matagal dito. Ngaw-ngaw. Kailangan magtago ako ng ano ba habang wala siya doon. Wala din kasalanan.
Wait lang. Heart. Di ba, istorbo yung heart? Uy, nakalimutan to, oh. Ano naman yan? Like yung masira yan. Sending number. Is this a bad? May nagsasend na sa'yo ng number tayo. Bakit? Ano yung number na yun? For what? Oh, yes. The number. Muhammad, for what the number? Is this your number? Okay, later I will call you. Wait, my call. Wow. Like, Mrs. Johnny, this is how we entertain our viewers, right? Hindi siya nag-ano, puro emoji lang. So it means hindi niya ako maintindihan. Magtago na kami ng pagkain na mamaya taas. Yes. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Diba? Inangkin ko na yung light mo. Huwag ka dyan mag-alala. Ganito ako. At lamatan. Dito ko yung kasi nawawala yung Diyan mo lang yun kasi sa may ano. nawawala ang tapang ko lang kasi maano sa may anda. 061770086. Which country is this? Sabihin mo. No, Muhammad, which country is this? Kung nagpapalipad ka pa dyan ng mga 1,000. Sabihin mo, hindi ko kailangan yung number, yung ano ka mo kailangan ko. Paano ba magsabi? Sabihin mo. Halika. Dito ka nga. Sabihin mo. Muhammad, you see the dollar sign. Yun ang pindutin mo, yun ang hindi yung number mo, isend mo sa akin. Hindi nga niya maintindihan. Puro emoji lang yung sinisend. Walang tinatanong kung taga saan eh. Hey, Muhammad, where are you from? Muhammad Sadki, are you Indian, Pakistan? What? Saudi? Huwag mo kong ginugulo dyan. Baka tatsakan kita. Sabi mo. Pabalik-balik ito sa Timay, wala bang pupuntayan di puwag na yan? Pupuntayan mamaya ito sa kabila, sa naning niya. Nag-iintay ng matapos tayo. Kala niya matatapos ka agad to. Ang dami pang gagawin. Tanggalan lang natin yung sapin ng puwan na yan. Ano na lang. Balay sa buhay niya. I don't have load. I don't have recharge on my mobile. So how I call you? Para ako nagmamassage ng mani o tinawa. Diba? Isang finger lang. Finger lang. Umalis ba sa tatay? Kanina umalis, bumili ng something. Then,
He put it inside his room. That's it. Oh, andyan na naman siya. Ito po. Tawag mo yun lang. Tayo. هذا for clean. Good for any dirty كذا. Keep it with the. For the... هذا for the cleaning. What is that? Name best clean. Cleaning for clothes, for what? And لا for when you find any كذا not go, you put this one. For the clothes. Clothes anything. Kita nang maglinis na ba tayo? Kasi binigyan na tayo ng paglinis. Alam na pagkain ng gano'n dito. Hindi po gamitin yan doon. Nakita naman. Puwang talaga tong amo na to ba. Excited masyado. Hindi marunong mag-antay. Alam naman naman yung mga ginagawa. Pag ako talaga naburyong ito. Kulit. Hindi makapag-antay. Nag-ano yan kasi baka mag-abang pa yan doon na paglinis eh. Nandun pa siya nakangaw-ngaw. Kakairita. O sige na tayo, bagalan lang natin to. 1, 2, 3. Magbilang tayo. Hindi pa nga natatapos dito eh. Nalabas na naman tuloy ang aking kabaitan. Mabait ka pa naman. Sakit na nga ng likod ko eh. Kapal pa naman ang nagawa kong mga ano na to ba? Iwa kong talong. Ilan pa yung tao dyan? Sorry. Busy ka, May. Busy. Busy ako sa kaka. O, diba? Tapos ko na isa. Nakikita ang mga ano ko sa face. Birds yun. Hirap tanggalin. Naririnig ko na naman yung tsinelas. Naririnig ko na naman yung tsinelas. Sabi na. Ano mo yan? Tawag daw. Sino? Ano ba siya po? Sino siya po? Isa na siya po. Kulit na Timay.
Sabi sa'yo, narinig ng chinilas. Ikaw pa rin ang hinahanap ko. Dito ko na iharap yan sa'yo. Gusto mo yung amo namin ba? Panay ang paano dito? Sino yung isa? Muhammad? Muhammad, kanina pa yan. Muhammad, thanks. Thank you. Thank you for come. Shukran. Shukran. Shukriya. Thank you. Merci beaucoup. Ano pa? Domo arigatou gozaimasu. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang iniibig ko. Ikaw pa rin ang tatanggap ko. How are you? Oh, nag-English na siya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Seryoso na ako. Huwag ka magulo dyan. Sabi ko, seryoso na ako. Ba't ka tumawa? Katapunit tuloy. Napunit. Sakit ka ng binti ko. Go Batman. Mag-love shout out. Thank you, my friend, for coming. Para lang ako. Long time no see. Go Batman. Go Batman. I'm busy. Busy girl. Install Messenger. Okay. Oh. Messenger. Bubulong ka pa dyan. Sal-sal lang ang katapat mo. Huwag ako, oy. Hindi ata busy si Imalin. Ping. Install Messenger Samira. Samira? Sino yan? Sino si Samira? Samira, mag-love shout out. Kasi Muhammad, sabi niya mag-install daw ng Messenger si Samira. Sino si Samira? Alam ko. Hindi ko alam. Ikaw yung nandyan eh. Mabuang ka man. You make me crazy, you know? Puro naman yung dahil. Nawala na yung ano. Dapat yan ang linagay mo dun sa ano? Sa? Sa atin. Makabili naman kasi sila. Buksan ko yun eh. Huwag na. Binubos ko na nga lang eh.
Kaya ko tinanggal na yun kasi sumilip man siya dyan sa kaldero. Wala na siyang makita laman. Oh, Nauna na ako kumuha, diba? very good. Oy, Watin Boys Official, make a love shout out. And Lilian you. Watin, Team Sisi Watin. Busy match talaga si Pinkay. Sorry. Bisa siya masyado kaya ako na lang taga basa kung sino yung papasok. Sir Watin, thanks. Thank you for my live. Like son. Okay, Muhammad. Like lang, gabi na talaga. Oy, like lang daw. Gabi na. Salamat sa like. Thanks for dropping by. O, diba? In English ko lang. Galit na si Lilian Watin. Oh, galit na kasi gabi na daw. Nagja-jumping ka pa. Nagja-jumping ka pa daw kasi gabi na. Nagalit tuloy. Huwag pasaway. Huwag pasaway para hindi nagagalit si Lilian. Banday kong gustong makahanap ng trabaho dito. Gusto niyo maghanap ng trabaho dito. Hindi ba marami na siyang kilala dito? Ayaw niya nga doon sa... Kulang daw yung pansit ba dahil? Kulang? Ay, what? May lalagyan ka pa ba? Yun o. Bili. Oh, you want to stay with me, Muhammad? Dahil. Ano? Pansit. Kuha ka na doon. Kumain ka na doon pag isa, dalawa. Hindi. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Bakit gusto mo? Huwag na. Huwag mo na punuin mo. Tago dyan. Tingnan dahil. $8 million in the house. Thank you guys. Salamat sa support nyo kay Pinkay. What's up? P, what's up? Guys, tingnan na natin yung pumasok. Sige lang. Yan yung sahod. Galit ka? Hindi. Thank you sa inyo guys sa support kay Pinkay. Ayan, isa pa. Hindi masikip yung Sige pagkakas. mo, mag-isang oras na. Hayaan mo lang siya hanggang tayo sa labas, hanggang tayo nag-akit.
Pagdating sa taas, pahinga. Wala, yung sasampay ko pala. Nabukas na lang yun. Paikutan ko ng ulit sa down. Hindi pa. Okay. Ano ginagawa niyo? Okay. Sino yan? Mrs. Johnny, ano to? Lahat ng klase ng cheese. Diba? Binalot sa parang lumpia wrapper. Mutabak cheese. Sisikoy. Cheesy overload. Diba? Tapos, ito. Ito, pansit. Pansit na binalot sa talong. Diba? Tapos bukas lalagyan pa siya ng Sauce, cream. white sauce. Ay. Sabi ko lutuin ko yung Alin? yung sa, bukas. Sa Sukshuka. Nakalimutan ko kanina din magpaano sa iyo. ano ba yun? Ilang oras ba yun? Alangan naman na naglilinis tayo. Nakasalang low fire. Tanggalan na natin ng balot yung sopa doon. Lagay sa plastic. Hindi ba, ngunit bang ng tubig yung Yun. tutubigan yung dahil, hindi lang tatanggalin yung dahil. Nilinisin yun ang nun. Tomorrow morning if you wake up. Wala naman kasi your location. Where is your location? You are sending too much heart with me. Can you send a $sign here? Not a heart. Taga saan ba to si Muhammad na to? Kung ikaw ay kalahi ng bantay ko, mumurahin kita. Bakit naman mumurahin mo? If you ever get annoyed, look at me. I'm self-employed, love to work at nothing all day. Oh, so how much your salary on that kind of work? Yeah. Tapos na ako. Tapos na siya, ako hindi pa. Tanadaldal ko. Dami music niya, ni Joe Batman. People see you having fun just lying in the sun. Tell them that you are like it this way. It's the work that we avoid, and we're all self-employed. We love to work at nothing all day. Ano pinaglalaban niya? It's New City. Tapos na sis Johnny. Then tomorrow, kung na lang siya, init na lang siya. Iinitin na lang yan for tomorrow's video. Kasi bawas And we put some white sauce on the top. bawas sa with trabaho cheese. bukas. Lalagyan Kasi pa ba matagal ng- siyang gawin. O, diba? Alas. Halas. Nasaan yung Day. Ano ba yung Mary. Kausap ka ba dyan? Wala. Ganun ko lang para nakikita ko yung kamay ko na may hawak ng bulaklak. Ay, nako. Masira na ako ng ulo talaga. Timas. Tuning 1,500.
Ang nag-okay daw sa kanya. Layo naman sa Riyadh. Sa 1,500 kilometer. Hindi raw niya in-accept. nagugutom. Yung ano mo, hindi mo pa ina-apply. Yung, Ang tanggal ako dito sa ano? yung aling day. Day, alin? Yung ano ba? Ano ba to si Timay? Yung ano-ano yung... Nakita na nag-ano na nag-ano ng pagkain. Diyos mio, perdon. Gusto mo ba ito itabi ito? Para sa... Pritong manok? Ay, pritong talong. O nunid. Ngunit, bukas mamantika na yun. Ang ulam. Ang mantika ang talong pag naumagahan. Kala ko lanat na ang talong. Tayo na kong kanin. Ano pa kayong kanin dito? Sugo ako. Kumain ka na. Sugo muna ako. Ayaw kong kumain. Ayaw kong kanin. Lanat. Mrs. Johnny, narinig mo yun. Lanat na daw yung talong. Ayaw niya nang kainin. Nanlalata na ako sis Johnny. Pagod na. Uy, ayan na lang ang tira. Ay, sabi na. Yan na lang natira. Dalawa. Sabi, ang una nagkuha si ano. Kaya na sabi niya, pahingi nga ako ng soft drinks. Hindi, dilaw. Iwan. Eko. Na ano na talaga ang bantay ko. Nabuburyo na. Kain tayo, kain. 7 million in the house. Ngalay na si Pinkay. Gutom, susubo lang ako. Tapos, hindi pa kami tapos mag-work. Meron pa kami sa labas. So, masakit ng aking balikat. Ang aking... Alam mo bang kung ilang plato tayo magkapatong yun? Oh, Tatlo. Kasi, may Sa ano Jerry's. na tayo, may Jerry's. Kaya, tatlo yun. Sino na naman yun nandiyan? Ay, ko. I see again the sexy. You said no one miss you. We miss you. Really? Because you know I asked Lina when alam mo come back. Then I want to send you message but I forget because we are busy. Ma, They wouldn't know I would meet her right when I arrived. Mom, No one knows. Lunch tuloy. I don't care. You see, they don't care. Gusto ko na ano. Kain tayo, guys. Magkailangan ko may exercise. Hey, sexy lady. I like your move. Your body's perfect. I lose control. Ano maalas? Alin? Pansit? Parang okay naman. Bukas, yung cream mo, yung sauce mo, bawasan mo. Huwag mo masyadong, salt. Kasi yung pansit, may toyo. Kasing toyo ng ano mo.
Biniro natin sila. We miss you. Where is the chocolate? Bibili nga ako ng Toblerone. Yung malaki. Every day kakain ako ng isang. Samaan. Teka. Ano ba naman to siya? Hey Muhammad, you are waiting for me to call you on your WhatsApp. I need to work. I need money. So don't think about that. There's something. Minamadali na. Sis Lilia, kain muna ako. Nagutom ang kusinera. Exit na host, nagla-live si Jamie. Hello? Jamie daw, Jamie. Salamat, Sis Lilian. Thank you. Yeah. Nice Angel, Team Rico. Mega love shout out. Mega love shout out. Nice Angel. Kain. Kain daw, kain. Uy, naubos pa yung ano. Ang balik talaga. Ano pa yan? 2, 4, 6. Shout out to all. Oy, Queens! Welcome, Queens. Tamang-tama. Dito ka. Mag-interview ka nga dito. Oh. Kasi, one of the viewers sent a number to me. Not to her. To me. O, di ba nawala ako? Anong meron? May nanliligaw sa akin. Sa live ni Pinkay. Yung puto. Kain mo yan. Shout out Diana Subiri. Wala naman akong ganun. Huwag naman. Tapos may kalat pa dun sa ano. Yung sa loob. Sa kusina. Shout out sa lahat. Sa 4 million viewers. Ay, may naririnig. Ano kumakain? Ayaw kong kumain ng kanin. Gusto ko na mag-diet. Pero yung mata ko nagpo-fall na. So marami pa tayong trabaho. You know. Bakit natawa si ano kayo, Vince? Kasi, panay lamon ang nasa likod mo. Kaya nga eh. Yung kakainin ko, binigay ko na sa kanya. Pagod na ako, Vince. Kaya alam mo, hindi pala ako nagtanghalian. Ano gusto kumain kanina? Bakit? Kumain ako kanina 10:30. O 10:30. Tapos wala akong merienda, wala akong kape. Ngayon na ako kumain ulit. Maganda. Busy ba?
Kaya kung ano yung kakainin talaga dyan sa lamesa na gusto ko, kakainin ko talaga. Pag tinanong nila ako, Ako isa lang gusto kong kainin lagi. Kawing. ay, Kaiwing, anong gustong kainin ito? Nice angel. Thank you for the heart. Diba? Ano ko dito? Parang nasanay ako sa TikTok. Alam mo sa TikTok, pag nag-live ako, someone is sending gift to me. Oh, bakit ka sa... Kay gusto ko ng ganito. Oh, hindi malaki. Wengs! May kalahating kilo yata. Ito ang laki. Ano yan? Parang yung sa, napanood sa viral video. Umatake na naman ang utak ko. Tingnan mo, Sky Wings, dumating ka lang, na demonyo na naman siya. Ikaw, pasimuno ka kasi. Ano sabi? Agoy, basag sipit si Peter mo. Uy, baka mag-lock. Lagot. Ang laki kaya. May kalahating kilo yata yun. Promise. No? Mm. Kasi ang laki na ng bote ng 7-Up eh. Pagod na. 9 o'clock na. Wala yun maglalak. Ano yun? Wow, wasak. Baka kung ngayon naka-ano. Ang ganda kasi ng pagkagawa ko ng ribbon. Kasi gusto niya talaga makita yung design ng ring ng binili niya eh. I buy this. Oh, I love you. Sabi pa niya. Gusto kong gamitin ito kasi binili ko. Wala mong sabi mo sa hiningi. Ayan. Kasi pinagpipilitan ko. Parang table napkin to. Hindi kutsara. Bago? Yung flower. Hindi ko matandaan. Hindi kasi ako nag-aan. Nung pagkaano kasi, hindi na kasi nag-ayos ng mga doon, table. Hindi dito nga ako sa kusina na. Sabi hindi ko alam kung ano mga nandun pang ibang gamit. Yung mga pang inak-inak sa lamesa. Pa-etos-etos. Kailangan mo ng oxygen pag ganyan kalaki. Para kang ano doon eh, nabilao ka na ganun. Sound effect. Ayun. Ako. Bantay kong problemado. Pero anytime kasi pwede siyang umalis ng good time. Alam kong bakit. Sarili niya yung visa niya. Sarili niya ikaw niya. He owns it. Busog na ako. Alam mo pa? Parang hindi ko maano yung kinakain ko na ba? Nawala na yung manliligaw ko. Dumating si Kywin.
nawala ang manliligaw ko. Dumating si Kalbo. Ba, parang hindi ako matatapos. Nasalaman na. Mahal. Hoy, magkalahating oras na yung kakakain mo. Oh. Hindi nga siya nananghalian, merienda, hapunan. Oh. Inisan niya na. Diba? Isang kain na. Demonstress. Saan mo balas to? Ikaw pala salamat. Ano mga tissue natin dito? Asan na ba? Pahingi ako dahil ng ano. Can you please give me some 7-Up? Nautusan ka to. Ay, Diyos ko. Pagod. Bukas targetin naman yan ni Emma yung ano. Merienda. Ipa-iakit na kaya. Merienda. Thank you. Pinagkalaki-laki mo talaga yung Subiri. Ano yan? I-ano ko na kaya yung Diana Subiri sa screen name ko dito sa YouTube, no? Total, lahat kayo lagi yung kinatawag na Diana Subiri. O, diba? Tapos, bibili ako na yung bra na with automatic ng may dede. Sino kaya yun? Hindi talaga bumili ka ng tubig. Alam naman na may mga tao bukas. Baka bumalik yung mga apo. May naniligaw sa akin kanina dito. Muhammad ang pangalan. Alam mo bang nag-drop down siya ng number niya? Tapos, inuutusan niya pang mag-download daw ako ng Messenger. Tsaka ng WhatsApp. Tapos, nagsisend lang siya ng mga emojis. Paano kami magkakaintindihan? Tatawagan ko sa Messenger, di naman siya marunong mag-English. Baba. How many? 2, 3. Huwag kayong bumili ng tubig dito. SS lang naman ang kailangan nun eh. No, Kai Wings.
On this day, I put nice angel. Pati ba si nice angel? Ang cute ng heart na sinisend. Kaiwing, alam mo ba yung SS? Alam mo ba meaning ng SS? Ito yung tinatawag na hindi marunong magbilang 2, 3. Ay, man kinuha ko sa ano niya, di ba? Kasi hindi sila nagbibigay ng tubig. So, magnakaw. Magnakaw na lang. Di mo alam yung SS? Masakit sa puson yun. Pag mga long distance love affair and doing conversation on Akala video. ko kung ano yung kung sino ko sa tatay. Sino ba? Sino ba? Sila mo pa nagbibidahan yung mag-ama pa dahil. Kala ko naman kung sino. Mag-ano na tayo. Ay, ngayon na sila nagkita. Gamot sa ano. Pampaganda to, pampaganda. Pampaganda daw yan. Biniginaw na ako. Salamat naman. Katapos na. Is a social security system. Yan ba ibig sabihin? Hindi. Kasi yung mga lalaking gano'n na nagda-drop ng mga numbers nila tapos sasabihin nila na sa WhatsApp or Messenger. They just want to have fun to remove their alam mo na yun? Buti sana kung masasatisfy ako sa ganun. Hindi. Mas gusto ko pa rin for real. Di ba? Tinggal. Sakit ang kasukasuan ko dahil. Oh, tulad nitong isang to. Kailangan na ng ano yan. Kailangan na ng change oil. Kasi sumasakit yung mga kasukasuan. So it means kulang na sa change oil. Change oil. Change oil. Ano ba? Ba't pala ang kabilang side? Hindi ba umabot talaga yung wrapper ng Patagod. ay puti. Sarap ng ihiga yung katawan. Higa na tayo dahil. Gagawin na natin yung ano. Kaso yung bukas na lang ako mag-isa nung para sa almusal. Lagpit na lang tayo tapos ano. Bakit magbe-breakfast pa sila? Dami ko pang gagawin bukas dahil hindi ko pa nga nagawa yung sa gulay ng mashi. Pagod. Hindi ako maglinis ang kwarto nila.
Huwag ka na maglinis ng kwarto. Nilinis ko naman lahat ng CR nila. Yung ano lang ba? Tanggalan lang ng basura yun. Yung ano lang ni Timay. Kasi ang dami trabaho bukas. Ay, bakit nung nakaraan ng busy tayo? Hindi ko talaga lininis yung kwarto niya ah. Hindi ko talaga tinanggalan ng ano. Nung nakaraan. Hindi ko lininis. Hindi ko lininis yung kwarto. Hindi ko tinanggalan ng basura. Diba? Stay away. Okay, done. Ano ba yan? Ano to? Ano to? Ilagay ko sa rep? Lagay ko na yun sa preso para ano bang bawas dito ng ano kasi ang dami kong ilalagay sa Uy, meron na. Hindi mo pa chicken. Only this analyze. Ano ba talaga na yan? Ano ba unahin natin? Tinago ko yung ano. Oo, nakita pa niyo ba? Tinago ko, hindi ko pa kasi inom lahat. Sige na, pagka natapusin, ligpitin ko muna yun dito. Oh, isa na lang natitira. Arabic pa. Hindi ko maintindihan. Charge na natin to. Kasi mamaya. Ano naman yun? Ito, wala yung ano ko. Pagod much. Salamat sa inyo guys. Busy lang talaga si Pinkay. Grabe, lagi na lang. May bisita kasi bukas. Ayun, di ko alam yun. Sisi Koy, nanlalata na ako. Pagod. Maglinis pa kami sa labas.
Dami ko pang ligpitan dito sa kusina ko. Ano na yan? Hindi ko binilang. Gusto ko nang humiga. Gusto ko nang mahiga. Ang sakit ng katawan ko. Pero ang dami ko pang gagawin kasi hindi gagawin ako bukas. Ang dami kong lulutuin pa. Yung mashi hindi ko nagawa ngayon yung bukas na lang ng maga. Nag-ano lang ako para magka-update ako. Matagal na akong hindi nakakapag, tinan mo itsura ko. Lupay-pay na si Pinkay. Lulutuin kasi to tomorrow. Tomorrow. For tomorrow. Wait, madam. Oh. Grabe kang sarap na to. Okay na. Kung kailang oras na ng trabaho bukas, daming trabaho sa kahit ising. Haba naman ng araw. Ano na siya ako? Nakabit na? Hindi pa ako na magkakabit. Laking karte. Lalagay yun. Alin? Pupunit-punitin ko pa bago ilagay sa plastic. Hindi, labas na lang doon. Tapon na yun doon.
Balik na tayo na ano. Hmm? Balik na sa ano ba? Tumasang ako muna dito. Bago tayo mag-umpisa dun sa labas. Kaya eh, kaya ang daming trabaho sa kapag-aaral ng ganyan, kaya haba-haba ng oras. Ginagawang ano yung kahit sabihin ng bihira, pagod na maghapon, simula pa kagabi. Almusal pa nila bukas, mag-ayos pa ako ng almusal. Walang utak man itong tao na ito. Pag oras na magpakain namin ano. Sang freezer to, Day? Doon sa kagaya ng mga ulam, yung malaking pressure, mayroon pa dyan sa kabilang server. Eh? Permit sa X-Ray. Itong ano, Ito. Hindi lalagay sa freezer eh. Sa rep lang ito lang yun. yan. Sa rep, saka ito, kung saan na ilagay yan. Hindi ko alam kung saan i-fix pa. Ano, asikaso. Dapat itong ano yung tatay sa Ha? yung tatay. Sabi pa